Hey guys, kumusta nga pala kayo dyan? Medyo busy ako ngayon dahil nga may bank holiday. So maraming ganap sa mga activities lang, sa gardening. Ayan, pagpunta sa shops kasi hindi pwedeng makadrive ang asawa ko ngayon dahil nga na-injured yung paa niya. So ngayon, plano ko magluto ng shepherd's pie na version, simple version ko lang ng shepherd's pie at para kay Mister. So since hindi naman yan yung food ko, magluluto rin ako ng yang chow fried rice version ko para dun sa rice na leftover na mga 2 araw na 2 days ko na siya naluto kasi hindi naman siya napapanis kaagad dito dahil malamig. So lulutuin ko siya mamaya-maya separately. Unahin ko muna ang shepherd's pie. So ayun, magkakaroon ako ng 2 video sa cooking day na ito. So ayan, watch out lang. And guys, ipapakita ko na sa inyo ang ingredients ng shepherd's pie ko. Ang mga ingredients natin para sa shepherd's pie is yung beef mince. 1 kilo siya. So maglalas ito ng mga 2 days ni kay Mister. 2.5 days. Ayan. Tapos carrots, hindi ko pa siya tinanggal kasi i-shred natin siya. Tapos meron akong cheese para naman to doon sa paghahalo natin ng mashed potatoes. Tapos meron akong garlic, konting garlic lang. Tapos maraming onions, medyo marami siya kasi malaki yung onions na cup ko. Tapos bell peppers, ayan, i-shred ko rin siya mamaya-maya. Tapos ito rin puree, tomato puree, ang ating mga potatoes. Ayan, inuna ko na siya guys kasi kailangan siyang i-mash. So kailangan i-boil ko pa siya ng medyo matagal para maging malambot siya. At kaya nakasalang na siya ng medyo maaga. Ayan. So marami yan guys kasi nakita ko sa shepherd's pie na napapanood ko is mas marami yung potato kasi yan yung parang kanin nila. Ayan. So sana ma-enjoy ito ni Mister at magustuhan niya. Ayan. So ngayon mag-umpisa na tayo magluto ng ating mince. So, ayan guys, papainitin natin yung pan. Tapos, ang gagamitin nating oil is olive oil. Ayan, medyo mainit yung pan natin guys. Ayan. So, ilagay natin ang garlic. Tapos, okay lang kung medyo maraming onions guys kasi hindi ko yung sarili nito guys. Tulagayin na natin siya ng konti. Bango. Antayin uli natin na medyo ma-absorb ng manisubi siya ng konti para i-mix na naman ulit natin siya. Okay? So ayan guys, nag-steam na siya ng gusto. At sa point na ito is bubudura na natin siya ng mga panlasa. So kailangan natin lagyan ito ng beef stock. So, ang gagawin ko is mag-boil ako ng, since wala akong beef stock guys, mag-boil ako ng water. Tutunawin natin ang stock. Beef stock. Brown black pepper. Roses, flowers,
guys, habang na-absorb ng meat ang mga panlasa, gagawa tayo ng ating stock. So meron na akong 2 beef cubes dito. Ayan. At lalagyan lang natin siya ng mainit na tubig. Pwede rin yung okso o okso beef. Pwede rin yun. Actually, mas masarap siya kung may okso beef. So, lagyan na lang natin isa kasi mas malakas ang panlasa nito para sa beef flavor. Ayan guys, na-absorb na niya. At ang ating potatoes. Ang ating potatoes, tingnan nyo. Ayan, kumukulo na. Medyo mahina kasi ang apoy sa side na to guys eh. Kaya hindi siya ganun kabilis. So, medyo naging soupy na siya. Pero mamaya-maya, dahil malakas ang apoy natin, ayan, mag-evaporate yan. So, ang inaantay na lang nito ngayon ay ang shredded na carrots at ang shredded na bell peppers at saka yung peas. So, pagsasabay-sabay natin mamaya-maya. Okay? Ito ang tomato puree guys. Yan. Para may taste ng tomatoes. So, ayan, antayin lang natin siya ng konti na mag-evaporate. Patapusin ko lang ang shredding ng carrots. At ilalagay na natin siya. So, ayan guys. Inanaan ko na siya kasi nag-shred ako ng carrots at saka yung bell pepper natin. So, ayan, kaya ayaw natin masunog ang mince. Kaya kailangan natin naan muna. Ayan. At saka ilalagay na rin natin ang shredded na carrots at saka yung ating bell pepper. So, nagkataon yung red bell pepper natin guys, medyo mash na siya. So, may sira. So, hindi natin isasali yun. Ayan. Wala tayong ginamit dito na shepherd's pie flavoring guys, okay? Pero may nabibiling packets ang shepherd's pie flavoring na powder. So, ito is wala. Nilagyan rin natin siya guys ng konting asukal kanina kasi medyo maalat siya, may kulang. So, yun lang naman. Yun lang yung dinagdag natin while off cam. So, lakasan na natin siya ng konti. Tingnan natin ang potatoes natin kung okay na. Lasahan natin. Tingnan natin kung sarap siya. Okay siya para sa akin guys. Pero lagyan natin siya ng time. Dapat fresh thyme ang ilagay nyo. Mas maganda. Parsley. Para may herbs. So, pasampan natin siya ng konti. Kasi medyo luto na siya guys. So, yun na lang yung inaantay na. Ito na lang yung inaantay natin na na part ng ingredients ng mince. Tikman natin. Medyo kulang. Dagdagan natin ng Worcestershire sauce. Parang lang siyang toyo pero may malt vinegar siya. At dagdagan natin siya ng konting asukal guys. Para mas masarap.
Ayun guys, tikman natin. Tingnan natin pagkakita na nagdagdag tayo ng konting asukal. Masarap siya. Delicious. Delicioso. Barahan guys. Tingnan naman natin ang ating potato. Ooh, sobrang mash na sila. Ayan. Ayan yung mash. Yung bang mahuhulog na lang yung tinidor. So, pwede na natin siyang mash. So, antay lang guys ha. At tatapusin ko lang ang pagluluto. Papatayin nga po. Ipakita ko sa inyo kung paano ako mag-mash ng potatoes. Okay? So, ayan guys. So, drainain ko na ang ating potatoes. Drainain ko na siya. So, imamash na natin siya. Ang potatoes ito guys. Isisisa na natin siya. So, this time, gagamit tayo ng white ground pepper. Ayan. Medyo may anghang ng konti. May kick. Salt. Tapos, mag-grate tayo ng cheese. So, i-mash muna natin siya bago natin i-grate ng cheese. Or, sige, i-mash ko muna siya ngayon. Pwede yung gumamit ng ibang type ng cheese. So, this time, gusto ko lang gamitin ang meron kaming available dito sa bahay. So, ito yung Grana Padano Reserva ano to? Basta Italian cheese siya. Maribili lang sa supermarket na malapit sa amin. So mamaya maglalagay pa ulit tayo ng cheese para sa para yung parang plating na. So ngayon kailangan na natin siyang mash ng masher. So, ayan. Imamash ko lang siya guys ha. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang kanyang finished product. So, ayan guys. Kailangan kong ilipat ang mashed potato dito sa medyo malaking lalagyanan. Kasi mahirap siyang i-mash doon sa maliit na pan. So, dinagdagan ko na rin siya ng butter at saka additional na white ground pepper at saka konting asin. Okay. Daragdagan ko pa ulit siya ng egg yolk para talagang medyo ano siya, maganda yung kanyang hitsura. So, naka-anim na itlog tayo guys. So, ngayon, gamitin na natin itong masher. Pinihit ko na rin yung oven guys para mas madali na lang siyang ilagay. So, ayan. Ayan. Lambot na siya. Yan lang yung ulam. Ganda. Sarap siya. So, medyo fluffy na siya. Kailangan ng basic na butter dito. Sa totoo lang guys, hindi ako marunong mag-estimate kung gaano karaming potato ang lalagain para sa shepherd's pie na 1 kilo. Kasi dati nung gumawa ako, nagka-short ako ng potato. Hindi ko in-expect na kulang pala yung nagawa ko na mash ko. So fluffy na siya guys. Lahat na ng itlog nahalo na. Egg yolk. Handaan. Ayan. Ayan.
Yan ang success ng mashed potato. Tatabi ko lang siya at ilalagay na natin ang ating mince dito sa ating oven bowl. So ayan guys, nailagay na natin naisali na natin ang ating mince dito sa ating bowl dish. So ilalatag na natin ngayon ang ating napakaraming mashed potatoes. Tapos i-bake natin siya guys. Isang linggo itong pagkain ni Mister. Ang dami. Kaya pala sabi niya kanina, ilagay ko daw dito. Tama pala yung kanyang estimate. So, lalagyan natin yung cheese. Grated cheese again. Ayan. Oh, mas masakap. Maraming cheese. So, ayan. Marami na siyang cheese. Gagawin naman natin ngayon ay ikapalit ang cheese. Spread lang. So, ayan ang ating messy shepherd's pie. So, i-bake na natin siya guys. Mga 19 to siguro mga 25 to 20 to 25 minutes. Ayan. Ito ang ating shepherd's pie version of Gordon Ramsay style. Thank you guys for watching.